Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mamay Nitay. Taong 1989, Makato, Aklan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang merong kinakaharap si Mamay Nitay na isang pagsubok sa kanilang pamilya. Sa paglipas ng buwan at ng taon, ay merong nakaalitan si Mamay Nitay na isang angkan ng mga aswang. Naganap ang mga pangyayaring yon noong minsang nagtangka ang mga ito na kunin ang kanyang bertud ng demonyo. Isang araw, habang abala si Mamay Nitay sa paglilinis ng kanyang bakuran, ay pansin niya ang hindi kaaya-ayang amoy na kanyang nalalanghap sa hangin. Dahil sa purong kaliwa ang gamit ni Mamay Nitay, agad niyang nasimpatsahan kung kaninong amoy nang gagaling ang kanyang nalalanghap. Halos natigilan si Mamay Nitay sa kanyang ginagawa dahil sa pagtunton sa kinaroroonan ng nilalang na maaaring nagmamasid sa kanila. "Nay, tapos na ho ba kayo dyan?" tanong ni Primo sa kanyang ina. Nang marinig ito ni Mamay Nitay ay bigla naman itong natigilan sa kanyang pagramdam sa buong paligid. Tiningnan nito si Primo at nagwika ng, "Tahimik, Primo. Napakabigat ng hangin sa paligid. Nag-aamba ito ng hindi magandang pangitain para sa ating mga singiw." Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong pumasok sa kanilang tahanan. Kasabay ng pagpasok nilang mag-ina ay ang pagtrangka ni Mamay Nitay sa kanilang entradang pinto. "Nay, bakit ho? May problema ho ba?" nagtatakang tanong ni Primo. Unang beses kasing nangyari yon sa kanilang pamamahay, kaya labis-labis na lamang ang pagkagulat dito ni Primo. Hindi niya lubos sukat akalaing gagawin ng kanyang ina ang mga bagay na yon. Habang sila ay tumutungo sa mesa na nasa kanilang kusina, ay panay tanong itong si Primo. Animoy hindi ito napapakali dahil sa ginagawang kakaiba ng kanyang ina. "Huwag kang mag-alala, Primo. Hindi tayo kakayanin yan. Kahit may gabunan pa sila, ay sisiguraduhin kong matatanggap nila ang kalunos-lunos na pagkatalo. Masyado na sigurong desperado ang mga aswang, kaya pati ako ay pinag-iinitan na." Wika ni Mamay Nitay. Ayon kay Mamay Nitay, na bago pa maganap ang mga pangyayaring yon, ay meron na siyang bali-balita tungkol sa mga aswang na naghahangad ng mga bertud ng singiw. Nalaman niya ang bagay na yon sa kanyang mga kaibigang itim na engkanto na naninirahan sa paligid. Maging ang kanyang alagang mga tikbalang ay nagbigay din sa kanya ng mensahe tungkol sa isang angkanang aswang na pumapatay ng mga mambabarang at mangkukulam. Ginagawa ito ng mga aswang na yon upang mas lalong tumibay ang aral na taglay ng kanilang gabunan. Ayon kay Mamay Nitay, na ang gabunan ng mga aswang ay merong kakayahang matuto ng aral ng kahit na anong nilalang na nasa parehas nilang panig. Ang ginagawa ng gabunan ay pinapatay ang may alam sa aral, tapos kinokontrol nito ang walang buhay nitong katawan upang malaman kung nasaan nakatago ang sikretong pinakainiingatan nito. Limitado lamang ang oras ng pagkontrol nito sa katawan,
Kaya nais ng mga aswang na walang matitirang buhay sa loob ng pamamahay ng kanilang biktima. Sa oras kasi na makita ang kinokontrol nitong katawan ng isa sa kanyang mga mahal sa buhay, ay hindi na ito makokontrol pang muli ng gapunan. Dagdag pa ni Mamay Nitay na marami-rami na ang nabibiktima ng angkan ng mga aswang na kauri niya. Di naman ito alintana ni Mamay Nitay dahil wala pang singyo na mambabarang ang nagawang kitilan ng buhay ng mga ito. Nang marinig ni Primo ang kwento ng kanyang ina, ay halos hindi nito mawari kung ano ang dapat niyang gawin. Animoy pakiramdam ni Primo noon ay isa silang binibiktima ng mani nila. Nawala lamang ang ganoong pakiramdam ni Primo nang lumapit sa kanya ang kanyang ina at hinawakan siya nito sa ulo. Maging panatag ang kalooban mo, Primo. Walang masamang mangyayari sa'yo habang buhay pa ako. Kung meron silang gabunan ay meron din akong alas. Kung ang buong akala nila ay tayo ang biktima at sila ang mga mani nila, ay yon ang pinakamalaking pagkakamali nilang ginawa. Marami pa akong alas na nakatago sa aking mga saya na wala silang kaide-ideya kung ano ang kaya nitong gawin sa kanilang angkan. Kung nais nila ng digmaan, ay hindi ko sila uurungan. Wika ni Mamay Nitay. Dahil sa narinig ni Primo ay nawala ang lahat ng kanyang mga iniisip. Alam ni Primong malakas ang kanyang ina, kaya kahit minsan sa buong buhay nitong kasama siya, ay hindi nito nagawang magduda. Sapat na ang sinabi ng ina niya noong mga oras na yon upang muling mabuhayan ng loob si Primo. Nang malaman nilang merong nagtatangka sa kanilang buhay, ay siya namang paghanda ng mag-ina upang salubungin ang mga pag-atake ng mga ito. Pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, ay balik sa normal ang gawain ng mag-ina. Matapos nilang kumain ay siya namang pagtungo ni Primo sa kanyang silid. Habang siya ay natutulog, wala siyang kaide-ideya sa ginagawa ni Mamay Nitay. Dahil habang nagpapahinga si Primo, ay panay ang ginagawang ritual ni Mamay Nitay upang maprotektahan ang kanilang pamamahay. Batid kasi ni Mamay Nitay na susugod ang mga aswang sa lalim ng gabi. Kagaya ng mga mambabarang, ang buong kalakasan ng angkang yon ay sa pagsapit ng hating gabi. Lahat ng pwedeng pasukan ng mga aswang sa pamamahay ni Mamay Nitay ay punong-puno ng mga bantay na bubuo. Ang ibang bantay ni Mamay Nitay papaikot sa kanyang bahay ay kawangis lamang ng mga bubuong merong taglay na buhok ng tikbalang. Ang mga tikbalang naman noon ay nananatiling nakabantay sa silid ni Mamay Nitay upang tugunin ang mga pangangailangan ng ina ni Primo. Matapos itong gawin ni Mamay Nitay, ay bigla namang nagising si Primo nang maramdaman nito ang aura ng kanyang ina. Dali-dali niyang tinungo ang silid nito at doon bumungad sa kanya ang 3 tikbalang na kalahating tao at kalahating kabaya. Ang demonyong nangangalaga sa bertud ni Mamay Nitay ay naroon rin sa silid nito na nagmamasid. Animoy malaking gera ang sinusuong ng kanyang ina noong mga oras na yon. Kitang-kita din ni Primo na nag-uusal ang kanyang ina ng mga palipad hangin sa paligid na sinasabayan ng mga insekto. Sa oras na madapuan ng palipad hangin ni Mamay Nitay ang mga aswang, ay susundan yon ng mga insekto hanggang sa pumasok ang mga ito sa kanilang katawan.
Sa oras na mangyari ang pagpasok ng insekto sa kanilang katawan, ay doon na mag-uumpisa ang pambabarang. Magiging mangmang ang mga aswang sa mga susunod na mangyayari sa kanila. Pagsapit ng 11:00 ng gabi, doon na unti-unting nag-iba ang simoy ng hangin. Animoy ang hanging nalalanghap noon nila Primo ay hinahaluan ng isang masangsang na amoy. Alam nila Primo na yun na ang hudyat na merong mga aswang sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas at biglang nakarinig si Primo ng mga asong nagsisi-alulungan. Kasabay ng pag-alulong nito ay ang pagpaparamdam ng mga aswang sa tahanan nila Mamay Nitay. Nakakarinig na sila ng pagtakbo ng mga ito sa paligid at pagnanangis. Nang merong nagtangkang lumapit sa tahanan ni Mamay Nitay, ay bigla silang nakarinig ng isang napakalakas na pagsigaw na nanggagaling sa aswang. "Sige! Lumapit kayo! Alam kong naririnig ninyo ko! Hindi nyo nakikilala ang inyong mga binabangga! Isa na ang pumanaw sa uri ninyo, kaya mas mabuti pang lumayas na kayo sa pamamahay ko!" Sigaw ni Mamay Nitay. Kasabay ng pagsigaw nito ay ang paglabas nila Mamay Nitay sa kanilang tahanan. Nang tuluyan na silang makalabas ni Primo, ay meron silang nasipat na iilang mga aswang na nagsisipulasan. Dahil sa labis na galit ni Mamay Nitay, ay pinasundan niya ang mga ito sa kanyang mga tikbalang. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay sinumpa ni Mamay Nitay ang angkan ng aswang na nangahas na kalabanin siya. Pagsapit ng hapon ng sumunod na araw, ay napagpasyahan ni Mamay Nitay na tumungo sa bahay ni Elnora. "Oh, Nitay, napadalaw kayo." Bungad na wika ni Elnora. "Alam mo naman, Elnora, kung ano ang rason sa pagpunta ko sa pamamahay mo. Kung hindi mabuting balita ang dala ko, ay siguradong masama ito. Makinig kang maigi. Huwag ka munang maglalalabas ng iyong bahay, Elnora. Maraming kumagalang aswang na pumapatay sa mga uri natin. Kagabi, bumisita ang mga ito sa pamamahay ko. Hindi pa nakontento at nagpumilit pang tumungtong sa aking bakuran. Maghanda ka, Elnora, dahil batid kong hindi kumikilala ang mga ito sa kanilang mga binabangga. Mahalaga ka sa akin kahit papaano, kaya nag-abala kong pumunta dito para bigyan ka ng babala." Sagot naman ni Mamay Nitay. Nang marinig ito ni Elnora, ay halos mapalunok na lamang ito ng laway dahil sa pagkagulat. Kung ganon, Nitay, totoo mga sabi-sabing nabalitaan ko. Gulat na sagot naman ni Elnora. Nakadepende yan sa paniniwala mo, Elnora. Basta ako, naparito lamang upang magbigay babala sa'yo. O siya, aalis na kami. Marami pa akong gagawin. Sagot naman ni Mamay Nitay. Di na nagawang sumagot pa ni Elnora sa kadahilanang kilala niya ang ugali ni Mamay Nitay. Sa oras na makapagpaalam na ito, ay yun na ang katapusan ng kanilang pag-uusap. Sa paglalakad nila Mamay Nitay sa daan patungo sa kanilang bahay, ay meron silang nakasalubong na dalawang babaeng napakatanda na at butot balat pa ang pangangatawan. Sa paglapit ng mga ito kay Mamay Nitay at Primo, bumungad sa kanila ang hindi kaaya-ayang amoy. Di pa man gaanong nakakalapit ang mga ito sa mag-ina, ay pansin na ni Primo ang galit sa muka ni Mamay Nitay.
Nang tuluyan na silang magkalapit sa bawat isa, bigla itong pinagsasabunutan si Mamay Nitay. Kahit nakakaawa na ang itsura ng mga ito, ay patuloy pa rin si Mamay Nitay sa ginagawa nitong pananakit sa dalawang babae. Ilang minuto lang ang lumipas at bumagsak si Mamay Nitay at ang dalawang babae sa lupa. Nang maawat na ni Primo ang kanyang ina, ay siya namang pagtayo ng dalawang babae na tila ba hindi ito nasaktan sa ginawa ni Mamay Nitay. Masyado ka namang mapanakit. Wala namang kaming ginagawa. Bakit ka ba ganyan? Tanong sa kanila ng matandang babae. Nang marinig ito ni Mamay Nitay ay hindi ito nakasagot sa sinabi ng babae. Mas pinili niyang duraan ang mga ito kaysa sumagot sa katanungang ibinato sa kanya. Dahil sa ginawa ni Mamay Nitay ay labis-labis na lamang ang pagsimangot ng mga babaeng yon. Kinagabihan, doon na nga nag-umpisa ang nakakapangilabot na karanasan nilang dalawa ni Primo. Pagpatak pa lamang ng 8:00 ng gabi, marami na ang mga aswang ang gumagala sa kanilang paligid. Di naman ito inurungan ni Mamay Nitay dahil marami naman siyang pwedeng maibatong pamarusa sa mga ito. Ang tikbalang na nasa kanyang pangangalaga ay pinalabas na ni Mamay Nitay sa kanyang tahanan. Ang mga bubuo noong mga oras na yon ay pinasugod na ni Mamay Nitay sa mga aswang na gumagala sa labas ng kanilang bahay. Nang hindi na makayanan ni Mamay Nitay ang pagpaparamdam ng mga ito, ay pinili na din nila Primo na lumabas sa kanilang tahanan. Paglabas nila Mamay Nitay ay nakita nila ang isang matandang lalaki na nakatayo sa kanilang harapan. Medyo may kalayuan ito sa kanilang bakuran at animoy nagmamasid lamang ito sa mga ginagawa ni Mamay Nitay. Paglalarawan ni Primo sa matandang yon ay meron itong mahabang pakpak na gawa sa kanyang sariling balat. May mga buto din itong nakausli sa likod at halos kasing haba ng isang punyal ang bawat kuko nito. Ang paa naman ng lalaking yon ay merong makapal na balahibo na siyang bumabalot sa kumikintab nitong mga balat. Ang mukha naman ng matanda ay merong kulukulubot na mga balat at mga nagsisitalasang nakausling pangil. Nanlilisik din ang pulang mata nito nang nasipat ni Primo dahil sa dilim ng paligid. Nais ko lamang makuha ang bertud na nasa pangangalaga mo. Pakiramdam ko ang kapangyarihan ng bertud ng demonyo na siyang nag-udyok sa akin upang kunin ito sa iyo. Sa maayos man na usapan o sa pamamagitan ng dahas. Huwag mo nang paabutin sa puntong papatayin ko ang iyong pinakamamahal na anak sa iyong harapan. Wala kang magagawa, Ale, dahil pawang mga mahihinang bubuo lamang ang pumapaligid sa iyo. Wika ng matanda. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtanggal ni Mamay Nitay ng sabulag ng kanyang mga tikbalang. Pagtingin ng matanda sa tikbalang na nasa tabi ni Mamay Nitay, ay bigla itong nag-angil na parabang nagulat ito sa kanyang mga nakita. Isa kang singiw! Tanong dito ng matanda. Hindi lang ako basta singiw, tanda. Ako ang tagapagmana ng pinakamalakas na aral ng singiw. Ako na siyang pundasyon ng mga mambabarang ang tatapos sa inyong kabuktutan. Sagot naman ni Mamay Nitay. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagsugod ng mga tikbalang sa kinaroroonan ng matanda.
Agad namang nagpakawala ang matanda ng mga insekto upang mapigilan ang mga tikbalang sa pagdakip sa kanya. Ang ibang mga aswang ay tumulong na rin sa kanilang gabunan dahil sa lakas ng mga tikbalang. Habang abala ang mga ito sa pagpigil sa tikbalang, ay doon na pinaramdam ni Mamay Nitay ang lakas ng kanyang mga palipad hangin. Ang mga aswang na nataniman ng insektong hindi nito napapansin ay bumulusok na lamang sa lupa nang wala ng buhay. Halos kalahati ng mga aswang na lipad ang napaslang ni Mamay Nitay sa paggamit niya ng palipad hanging nakatanim sa mga ito. Dahil sa mga nasilayan ng mga aswang, ay labis-labis na takot na lamang ang naramdaman nila para kay Mamay Nitay. Ang iba sa mga ito ay nagsipulasa na nang makita nito ang kanilang mga kasama na bumabagsak sa lupa habang wala ng buhay. Nang hindi pa nakontento si Mamay Nitay, ay nilagay niya ang bertud ng demonyo sa kanyang bibig na siyang labis na ikinagulat ni Primo. Primo, panoorin mo ang pangingibabaw ng demonyo sa katauhan ko! Wika ni Mamay Nitay. Matapos itong sabihin ni Mamay Nitay, ay bigla namang pag-itim ng buong mata nito. Ganun pa din naman ang itsura ni Mamay Nitay, pero nabigyan ito ng pambihirang lakas na hindi lubos sukat akalain ni Primo na kayang gawin ito ng tagapangalaga sa bertud ng demonyo. Sa pagsugod ni Mamay Nitay sa matanda, ay siya namang pagsigaw nito na parabang nakakita ito ng dyablo. Nang makalapit na si Mamay Nitay sa matanda, ay pinaghahawi nito ang mga insektong pinakawala ng gabunan na parabang wala itong epekto sa kanya. Paglapit ni Mamay Nitay sa gabunan, ay nagwika ito ng, "Panahon na upang tunguhin mo ang impyerno. Hintayin mo ko sa lugar na yon dahil siguradong sigurado ko na doon tayo magkikitang muli." Kasabay ng pagwika nito ay ang pagbuka ng bibig ni Mamay Nitay at ng aswang na siyang labis na ikinagulat ni Primo. Animoy ang matandang yon ay sumusunod sa ginagawa ni Mamay Nitay noong mga oras na yon. Sa pagsipat ni Primo sa matanda, ay pansin niyang nangitim ang mga mata nito na halos katulad na ng mga mata ni Mamay Nitay. Ilang minuto lang ang lumipas, pinakawalan na ito ni Mamay Nitay na wala ng buhay. Nang makita ito ng mga nakaligtas na aswang, ay wala na silang nagawa kung hindi ang umatras. Si Mamay Nitay naman ay pinagduduraan ang bangkay ng matanda habang merong inuusal-usal. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay siya namang pagpasok nila Mamay Nitay sa kanilang tahanan. Ganon din ang paglaho ng mga bubuo at ang pagbalik ng mga tikbalang sa loob ng bahay nila Primo. Ilang minutong nanghina noon si Mamay Nitay dahil sa pagsapi sa kanyang katawan ng demonyo. Lumipas ang ilang buwan at taon at tuluyan ng ipinamana ni Mamay Nitay ang pagiging singiw kay Primo. Ramdam ni Mamay Nitay noon na hindi na siya magtatagal, kaya inagahan niya na lamang ang pagpapamana ng bertud at aral ng isang singiw sa kanyang anak. Pagdating nila sa gubat na tinitirhan ng engkantong gabay ng singiw, ay halos hindi maputol ang pag-iyak ni Primo dahil sa alam niyang yun na ang magiging huling pagkakataon na makikita niyang buhay ang kanyang nanay. "Huwag kang umiyak, Primo. Maging masaya ka dahil natupad ko ang misyon ko sa mundong ito. Maging matatag ka, Primo,
Dahil marami ka pang pagdadaanang pagsubok sa iyong buhay. Masaya ko at ikaw ang aking naging anak. Wika ni Mamay Nitay. Matapos maisagawa ni Mamay Nitay ang ritual, ay siya namang pagkawala ng buhay nito. Labis-labis ang paghinagpis ni Primo nang tuluyan ng sumakabilang buhay ang kanyang pinakamamahal na ina. Habang inililibing ni Primo si Mamay Nitay sa tirahan ng itim na engkanto, ay labis-labis ang panunumpang ginawa nito sa kanyang ina. Animoy nakatatak na sa katauhan ni Primo ang lahat ng nais ipagawa ni Mamay Nitay sa kanya. Habang lumilipas ang oras, ay siya namang pag-usbong ni Primo sa larangan ng pambabarang. Marami siyang pinatay na taong alam niyang masama ang loob, alinsunod sa paniniwala ng singiw. Habang tumatanda si Primo, ay hinding-hindi pa rin niya makakalimutan ang mga aral at paniniwala na ipinamana sa kanya ng kanyang ina na si Mamay Nitay. Okay, wala akong masasabi sa kwento kundi napakaganda. Hindi ko inaasahan yung ending na gabunan na pinuno ng mga aswang pa yung makakaharap ni Mamay Nitay. Pero hintayin ninyo yung kwento ni Primo. Ang ganda rin nun. As in, sobrang ganda. Hindi lang siya kwento tungkol sa barang-barang, patay-patay. Napakaraming aral. Kaya pahintay na lang. Yung episode 1 upload ko na eh. Yung 2 at 3, pahintay na lang ako. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.